Taong 1990, Borongan, Samar. Ilang araw matapos ang kabiguan ng kanilang grupong mapasakamay ang itlog ng bakunawa, napagpasya nilang muling maglakbay patungong Samar. Natunugan kasi noon ng kanilang maestro ang pangkat ng negosyante na naglakbay patungo sa lugar na yon. Bagaman maraming kakulangan sa kanilang mga gamit, hindi nila ito ininda, alang-alang sa responsibilidad na nakaatang sa kanilang mga balikat. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakbay, wala silang ibang ginawa kundi ang palakasin ng kanilang mga bakod at puder sa kanilang mga katawan. Gumagawa din noon ng pagsasaliksik si Manong Buti ukol sa batong kanyang hawak nang sa gayoy magawa niya itong maunawaan kung para saan ang totoong bisa nito. Ang kanilang maestro naman noon, patuloy namang nagpapalipad hangin sa paligid upang mas lalo pang makalakap ng sapat na impormasyon tungkol sa misyong gagawin ng kanilang kalaban. Ilang araw pa ang lumipas, nasa kasagsagan na nga sila ng paglalayag sa laot. Bagaman natunugan na ng kanilang maestro ang pagdapo ng negosyante sa lugar ng Samar, hindi pa rin naman sila gaanong nababahala sa kadahilanang nagawa na nilang mapag-alaman ang totoong sikreto ng biringan. Ayon sa pananaliksik ni Manong Buti, ang hawak niya noong batong natatangi ay isang susi sa lagusan na patungo sa biringan na lumilitaw lamang isang beses sa loob ng 5 taon. Nagaganap ang paglitaw ng dambuhalang puno sa isang liblib na lugar sa Borongan kung saan malapit lang ito sa kaharian ng mga engkanto. Bagaman hindi pa nagagawang makarating doon nila Manong Buti, sigurado siyang hindi nagbibiro ang mga detalyeng kanyang nalaman. Sa pagdaong ng kanilang bangka sa pantalan, dali-dali naman silang bumaba at mabilis ang tinungo ang isang baryo di kalayuan sa lugar na kanilang kinaroroonan. Doon ay namili sila ng mga kagamitang kanilang kinakailangan, kagaya ng mga pagkain at iba pa. Naghanap din noon sila Manong Buti ng mga rebeldeng nagbebenta ng armas, nang sa gayoy makabili dito ng kakarampot na bala kung suswertihin. Sa paglilibot nila sa baryo, matagumpay naman silang nakabili ng mga pangunahing kailangan ng kanilang grupo. Sa pagsapit ng gabi, napagpasya nilang ipagpahinga na muna ang kanilang sarili bilang paghahanda sa mga paparating na araw. Hindi naman kasi gaanong nagmamadali noon sila Manong Buti sa kadahilanang inaasahan nilang sa paparating na Biyernes pa lamang ang pagsapit ng ika-5 taon na siyang hudyat para magbukas ang lagusan ng biringan sa aktwal na mundo. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pamamahinga, patuloy naman ang kanilang pag-uusap tungkol sa mga planong kinakailangan nilang gawin. Napagkasunduan noon ng kanilang grupo na iiwasan nila ang mga madaraanang baryo para na rin makasiguradong hindi sila matutunugan ng mga tagapagmasid ng kalaban. Maglalagay din sila noon ng mga sabulag sa kanilang katawan upang masigurong walang engkantong kaanib ng demonyo ang makakakita sa kanilang pagdating. Kinaumagahan, maaga pang lumuwas ang pangkat nila Manong Buti para tunguhin ang lugar ng Borongan. Wala man sila noong kaide-ideya kung saan sila daraan, tiwala pa rin sila sa kakayahan ng kanilang maestro na makapagtanong sa mga mabubuting engkanto. Habang nasa kalagitnaan sila noon ng bundok, bigla namang naantala ang kanilang grupo nang maramdaman nilang muling lumipad ang wisyo ni Manong Armando. Matapos nila itong masilayan, dali-dali naman nila itong inalalayan upang dalhin sa lilim ng kahoy. Ilang minuto pa noon ang lumipas ng kanilang paghihintay, matagumpay namang nakabalik sa katawan ni Manong Armando ang kanyang diwa. Kasabay ng pagbalik nito, ay siya namang mabilisang pag-usad ng kanilang grupo habang maiging tinatalakay ng kanilang maestro ang tungkol sa mga bagay na kanyang nalalaman. Buti, mukha yatang hindi tayo nakaisa sa demonyo.
Pansin ko lang, parang pinapasunod niya tayo. Nag-aalalang wika ni Manong Armando. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, maging siya hindi maiwasang maguluhan sa sinabi ng kanyang maestro. Napaka-imposible naman kasing isipin ng ganoong bagay sa kadahilanang isinakripisyo ng kanyang maestro ang ilang taong buhay nito. Maitanim lamang ang binhing magbibigay impormasyon sa kanila sa kinaroroonan at iniisip ng demonyo. Habang maiging pinag-iisipan nila ang bagay na yon, panay naman ang pagbabahagi ni Manong Armando ng kanyang mga haka-haka. Ayon sa kanya, na kapag totoo ang kanyang hinala, maaaring malagay sa panganib na sitwasyon ng kanilang grupo. Duda din siya noon sa kakayahang ipinamalas sa kanila noon ng demonyo sa kadahilanang ramdam niya sa presensya nito ang hindi gaanong pagiging seryoso. Matapos ang kanilang pag-uusap, nadapo na nga sila sa isang karatig baryo. Kahit papaano, masaya naman noon ang kanilang grupo gawa ng medyo may kabilisan ang kanilang pag-usad. Bagaman marami silang nakikitang magsasaka sa palayan, ninais nilang ipagsawalang bahala na lamang ang mga ito nang sa gayoy maiwasan nilang makaharap ng mga hindi inaasahang panganib sa buong paligid. Sa pagsapit ng takip silim, agad namang naghanda ang kanilang grupo ng lugar na maaaring paglipasan ng magdamag. Aminado sila noong malayo-layo pa sila sa borongan, gawa ng hindi pa sila tuluyang nakakalabas ng katbalogan. Para masiguro nila ang kanilang kaligtasan sa pagsapit ng gabi, napagpasyahan nilang salitan ang pagbabantay at pagpapahinga. Dahil nakatoka si Manong Buti sa pangatlong magbabantay ng kanilang grupo, kung kaya't inaga-agahan na niya ang kanyang pagtulog. Pagsapit ng hating gabi, doon na siya ginising ni Bitang upang palitan na ito sa kanyang pwesto. Manong Buti, magpapahinga na ho muna ako ha. Kayo na ang bahala dyan. Wika ni Bitang, paghiga nito sa kanyang higaan. Oo Bitang, pilitin mong makatulog ng maayos. Mahaba-haba ang lakarang babagtasin natin kinabukasan. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang tinungo ni Manong Buti ang malaking siga na siyang nagbibigay liwanag sa lugar na kanilang pinagpapahingahan. Upang maiwasan niya noong makaramdam ng labis na pagkaantok, napagpasyahan niyang mag-init ng tubig at magtimpla ng isang barakong kape. Yun na lamang ang kanyang pinagkaabalahan habang patuloy na nakasubaybay sa napakadilim na lugar. Ilang minuto pa lang noon ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang makaramdam siya ng mga paghakbang ng kung anong hayop sa paligid. Rinig na rinig noon ni Manong Buti ang paglakas ng mga dagungdong ng paa nito na siyang hudyat na papalapit na ito sa kanila. Maya-maya pa, doon na nga bumulaga sa kanyang mga mata ang mga nilalang na merong paa na animoy maihahalin tulad mo sa katawan ng puno ng kawayan. Hindi niya gaanong masipat ang wangis nito sa kadahilanang nababalot yon ng napakaitim na mga balahibo. Dahil sa mga biglaang pangyayari, wala nang naisip na ibang paraan noon si Manong Buti kundi ang mag-ipon ng tigalpo sa kanyang kamao. Nang akmang bibitawan na niya ito sa mga nilalang, bigla naman siyang sinunggaban ni Manong Armando habang nagwiwika ng, Buti, itigil mo yan. Hindi yan mga kalaban. Matapos nitong makapagsalita, agad naman nitong inilapat sa lupa ang palad ni Manong Buti upang doon niya mapakawalan ang mga usal na kanyang inipon. Matapos ang mga pangyayaring yon, tanging pagmasid na lamang sa mga nilalang ang kanilang nagawa. Paglagpas nito sa kanila, nag-iwan ang mga ito ng isang pulutong ng mga alitaptap bilang tanda ng kanilang pagdaan sa paligid. Ayon kay Manong Armando, na ang paggalaw ng ganoong uri ng mga nilalang ay naghuhudyat ng pagbukas ng lagusan ng biringan.
Inihanay din ni Manong Armando ang mga engkantong yon sa uri ng morong dahil sa wangis at abilidad ng mga ito. Kung hindi ninyo na itatanong, ang mga morong ay isang uri ng mga engkanto na merong wangis katulad ng sa elepante. Ang pagmumukha ng mga nilalang na yon ay maihahalin tulad mo sa mukha ng isang tao na hinulma sa isang balat ng puno. Karamihan sa mga morong ay mapanganib, gawa ng kumakain ito ng kaluluwa ng tao at isinisiksik nila ang mga katawan ng kanilang biktima sa kanilang mga balat upang magsilbing tropeyo at pang-akit sa mga babaeng morong na nais nilang magpalaki ng kanilang mga supling. Dagdag pa ni Manong Armando na sa bawat pag-usbong ng puno ng lapnisan sa kagubatan ng Pilipinas, 100 morong ang nabubuhay. Yun din ang naging susi ng mga nilalang na yon para maipagpatuloy ang kanilang paghahari sa kagubatan man o sa mundo ng mga engkanto. Ayon pa kay Manong Armando, na kadalasan sa mga maharlikang morong nagtataglay ng wangis ng isang tao upang maipakita ang kanilang pangingibabaw sa mga morong na nasa ilalim ng kanilang kapangyarihan. Matapos ang kanilang pag-uusap, tuluyan na ngang naglaho na parang bula ang mga engkantong dumaan sa kanilang pinagpapahingahan. Halos hindi pa rin noon mapanatag ang isipan ni Manong Buti sa kadahilanang parang nagsilbi itong bangungot para sa kanya. Nang tuluyan na siya noong mahimasmasan, ninais na lamang ni Manong Armando na samahan siya sa kanyang pagbabantay. Habang naghihintay sila noon ng bukang liwayway, doon nila napag-usapan ang tungkol sa biringan at sa itlog ng bakunawang tangan ng negosyante. Maestro, sa tingin niyo ho, ano ang gagawin ng mga demonyong yon sa itlog ng bakunawa? May kinalaman ba to sa nilalang na pinipilit nilang ibalik sa mundo? Tanong ni Manong Buti. Hindi ko rin alam, iho. Sa ngayon, kahit nakapasok na sa loob ng isipan ng demonyo ang wisyo ko, bigo pa rin akong malaman ang kanyang mga sekreto. Kaya nga kahapon, hindi ba? Naitanong ko sa inyo kung tayo ba ang pinaglalaruan ng mga demonyo. Sagot naman ni Manong Armando. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila natalakay ang iilan sa mga bagay na naibigay ng grupo ni Manong Buti bago pa man nila magawang makilala ang antingero. Marami man noong haka-haka ang kanilang nabuo, subalit wala ni isa sa mga ito ang nagtataglay ng isang konkretong ebidensya sa kung ano ang binabalak ng negosyante. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang umaga. Hindi na noon natulog si Manong Buti sa kadahilanang nawala ang kanyang antok dahil sa mga nangyari. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, nadapo na nga ang kanilang grupo sa lugar ng Borongan. Maiging pagmamasid at pagramdam ang kanilang ginawa sa lugar dahil sa inaasahan na nilang naroon ang pangkat ng mga demonyo. Pagdating nila sa unang baryo, bigla namang natigilan ang kanilang grupo nang masipat nila ang pagsalubong sa kanila ng grupo ng negosyante. Magandang araw sa inyo, Buti. Mukhang huli yata kayo rito. Ilang araw na kaming naghihintay dito sa inyong pagdating. Wika ng negosyante habang dahan-dahan itong lumalapit sa kanyang kinaroroonan. Pagharap nito sa kanila, bigla naman itong nag-abot ng isang sobrang punong-puno ng pera kapalit ng batong hawak nila. Pasensya ka na, kaibigan. Walang katumbas na salapi ang batong ito. Ano naman ang gagawin ninyo sa biringan? Tanong ni Manong Buti. Nang marinig ito ng negosyante, tumawa lang naman ito habang seryosong sumasagot ng, ano man ang pakay namin doon, wala na kayong pakialam. Kunin niyo na tong pera para umuwi kayo ng payapa.
Huwag niyo nang hintayin magbago ang isipan ko. Dahil baka magsisi kayo. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman sila noong pinalibutan ng iilang alipores nitong demonyo na merong halong paninindak. Sila Manong Buti naman noon nananatiling kalmado habang inihahanda ang kanilang mga armas na naroon sa kanilang tagiliran. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala ang kanilang usapan nang merong taga-baryong nakapansin sa komisyon ng kanilang mga panig. Dali-dali sila nitong nilapitan at sinabing maghiwalay na muna nang sa gayoy hindi na magpang-abot sa sakitan ang bawat isa sa kanila. Dahil sa sinabi noon ng taga-baryo, kung kaya't wala nang nagawa noon sila Manong Buti kundi ang umatras sa kanilang kinaroroonan ng tahimik. Sa paglayo nila sa mga nilalang, napagpasyahan nila noong itakas na lamang ang batong susi ng lagusan nang sa gayoy wala ni isa sa kanila ang magagawang makapasok sa mundo ng mga engkanto. Subalit, bago pa man sila noon makalayo sa baryo, tuluyan na nga silang naabutan ng grupo ng mga demonyo. Pagsilay nila Manong Buti sa pagsugod ng mga demonyo sa kanilang kinaroroonan, dali-dali naman silang tumakbo patungo sa masukal na daan ng paanan ng bundok. Doon nila ninais na dumaan nang sa gayoy walang mga ordinaryong tao ang makakakita sa mga susunod na mangyayari. Nang mapagtanto naman nila Manong Buti na nakakalayo na sila sa mga nilalang, dali-dali naman nilang hinugot ang kanilang mga armas at matyagang naghintay ng pagkakataon para magpaputok. Subalit nang matunugan ng mga demonyo ang kanilang gagawin, bigla na lamang naglaho na parang bula ang mga ito sa buong paligid. Sa puntong yon, dahan-dahan ang umaatras sila Manong Buti, gawa ng hindi nila alam kung saang lugar muling lilitaw ang kanilang mga kalaban. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang makarinig sila ng pagtatakbo sa buong paligid. Ang pakiramdam nila noon, nakapalibot ang mga demonyo sa lahat ng direksyon na maaari nilang daanan. Bagaman nasa panganib na posisyon noon ang grupo nila Manong Buti, wala silang magagawa kundi ang maghintay sa pagsalakay ng mga demonyo. Ilang minuto pa noon ang lumipas, patuloy pa rin nila noong nararamdaman ang pagmamasid ng mga nilalang. Pero hindi naman nila ito gaanong pinapansin sa kadahilanang ang nais nila noong mangyari, maunang lumusob ang mga demonyo sa kinaroroonan ng kanilang grupo. Hindi kasi nila maaaring sayangin ang mga basyo ng balang napapaloob sa kanilang mga baril, sa kadahilanang kakarampot na lamang ang bilang nito. Habang tumatagal ang pananatili doon nila Manong Buti, wala ni isang demonyo ang naglakas ng loob na sumugod sa kanila. Kahit papaano, hindi naman sila gaanong nababahala, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na kaya nilang makipagsabayan anumang oras na naisin ng kanilang mga kalaban. Sa pagsapit ng hapon noong araw, patuloy pa ring nakaantabay ang kanilang grupo sa masukal na paanan ng bundok. Hindi sila noon nakakausad sa kadahilanang alam nilang nasa paligid ang mga nilalang. Habang lumulubog na noon ang araw, unti-unti namang nakakaramdam ng takot sila Manong Buti sa kadahilanang hindi pa nila nagagawang makaalis sa lugar na yon. Maestro, ano na ho ang gagawin natin? Kapag naabutan tayo rito ng gabi, paniguradong mapapatay tayo ng mga demonyo. Wika ni Bitang. Nang marinig naman ito ni Manong Armando, maigi naman ang ginawa niyang pagmamasid sa paligid upang humanap ng lugar na maaari nilang pagdaanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang itinuro ni Manong Armando ang isang lugar na kung saan hindi niya nagagawang maramdaman ang mga nilalang. Kahit alam nilang napakaraming panganib sa paligid, pilit pa rin nila itong sinuong makatakas lamang sa kamay ng mga demonyo.
Subalit lingid sa kaalaman ng kanilang grupo na ang kasalukuyan nila noong dinaraanan ang magtuturo sa kanila sa lugar na lilitaw ang mahiwagang lagusan. Pagtungtong ng hating gabi, patuloy pa ring umuusad ang grupo ni Manong Buti. Laking pasasalamat naman nila noon kahit papaano, gawa ng hindi na sila nasusundan ng mga demonyo. Habang binabaybay nila ang nagsisitaas ang mga talahib, patuloy naman nila noong pinakikiramdaman ng buong paligid nang sa gayoy magawa nilang matunugan ang paglapit ng mga nilalang sa kanilang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtakas, nadapo na nga sila sa isang lugar na napakaraming nagsisitaasang mga puno. Doon na nila ninais magpalipas ng gabi, sa kadahilan ng walang lugar doon ang maaaring pagkublian ng mga demonyo. Habang patuloy na dumidilim noon ang buong paligid, panay naman ang pagramdam nila ng kakaibang lamig ng simoy ng hangin. Sa pagsapit ng hating gabi, laking gulat na lamang nila Manong Buti nang biglang umusbong sa kanilang harapan ang isang napakalaking puno ng lapnisan. Napakabango ng amoy nito na halos hindi na nila magawang malabanan. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan, doon bumungad sa kanila ang napakaraming engkanto na pumipila makapasok lamang sa lagusan. Sa pinakadulong bahagi nito, nakita nila ang grupo ng mga demonyo na masayang nakikisabay sa paglalakad ng mga murong. Diyos ko! Paano nalaman ng mga demonyong itong uusbong ang lagusan? Galit na wika ni Manong Armando nang masipat niya ang pagpasok ng iilang engkanto sa lagusan. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali naman niyang hiningi ang bato kay Manong Buti sa pagbabaka sakaling magagawa pa niyang maisara ang lagusan kung mawawasak niya ang susi nito. Subalit laking gulat na lamang noon ang kanilang grupo nang maglaho na parang bula ang bato sa bulsa ni Manong Buti. Kahit hinalughog na nila ang buong kasuotan nito, bigo nilang makita ang susi ng lagusan patungo ng piringan. Dahil sa pangyayaring yon, wala na silang ibang pagpipilian kundi ang pumasok sa mundo ng mga engkanto. Buong tapang sila noong nakipagsiksikan sa mga engkantong nagpupumilit makapasok noon sa biringan para lamang magawa nilang mahadlangan ang anumang bagay na binabalak ng demonyo. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Manong Buti sa paligid, doon nila nakita ang iba't ibang wangis ng mga engkanto na patuloy na pumapasok sa isang nagliliwanag na lagusan. Pagdating nila sa bukana, bumungad sa kanilang mga mata ang malabatong mga nilalang na siyang nag-aayos ng pila ng mga engkanto. Nangungusap din ang iilan sa mga ito ng dialektong hindi nila magawang maunawaan. Habang hindi pa sila noon nakakapasok sa lugar, ramdam na ramdam nila ang paghila sa kanilang mga kaluluwa ng liwanag ng lagusan. Bakit papasok kayo, Buti? Hindi niyo ba alam? Walang taong nakakalabas sa biringan ng hindi namamatay. Kahibangan ang ginagawa niyong ito. Wika ng negosyante, pagtapat ng murong na sinasakyan ng mga ito sa kanilang grupo. Nang marinig naman yon ni Manong Buti, hindi na niya nagawa pang mapigilan ang kanyang bugso ng galit laban sa mga demonyo. Mga manlilin lang! Hindi marunong lumaban ng patas! May araw din kayo sa amin, mga demonyo! Wika ni Manong Buti nang masipat niyang pumasok sa lagusan ang pangkat ng mga demonyo. Nang marinig naman ito ng grupo ng negosyante, tanging pagsihalakhakan lang naman ang nagawa nito para maipakita sa grupo ni Manong Buti ang kapalpakan ng kanilang pangkat. Sa pagpasok ng mga ito sa looban ng lagusan, sumunod na din silang 4. Habang naglalakbay sila noon sa kawalan,
Hindi nila mapigilang mamangha sa kanilang mga nasisilayan. Kahit marami noong engkanto ang umaaligid sa kanila, panatag naman noon sila Manong Buti, gawa ng inilahad sa kanila noon ni Maestro Armando na hindi sila gagalawin ng mga ito. Bagaman kakaiba ang kanilang mga wangis, kinilala pa rin sila ng mga engkantong yon na kaisa sa kanilang uri, sa kadahilanang meron silang karunungan ukol sa paglitaw ng lagusan. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan na ngang kumakawala ang wisyo nila Manong Buti sa kanilang mga katawan. Maya-maya pa, hindi na nila namalayan na nakatulog na pala sila sa kasagsagan ng kanilang paglalakbay. Pagmulat noon ng kanilang mga mata, doon nila nakita ang kanilang maestrong hinihila ang kanilang mga katawan papalayo sa dinadaanan ng mga engkanto. Buti! Gumising kayo! Mapanganib sa lugar na ito! Wika ni Manong Armando habang patuloy na pinagsasasampalang tatlo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan namang nagising sila Manong Buti at kasabay nito ang dahan-dahan nilang paggapang sa mga talahib. Doon ay pinagmasdan muna nila ang napakagandang tanawin ng Biringan habang hinahanap ang babaeng nagngangalang Carolina. Okay, yan, ayos. Nasa loob na sila ng Biringan. Malamang katakot-takot na bakbakan at misteryo na naman ang ating mapakikinggan dito. Para hindi kayo mabitin, sunod kagad natin yung 31. Yun lang. Salamat.